Di ba sir, ikaw po abot sa yuta sama sa mga lagot mo na dili literal nga pera. Yes sir, pero part na diha po diha ang kwarta, part na ika 10 part. Pero not necessarily nga 10%, 10 part siya. Kung ang imong 10 part ituhan na lang kabog mo, to i-offer nimo. Mo ni offer nimo sa templo, mo ni offer nimo sa Dios nga ang tawag ining pari boy mo dawat dili pastoy kada mga pastoy wa man katungod nga mo dawat uy kapo. Mao bitaw nga ang ilahang kaso kung sa Pilipinas pa na dili pa sa Pilipinas ang kaso anang mga pastoy nga mga sulpot usurpation of authority ngano man tungod kay nagpaatik-atik nga iya sa Dios nya pagkaman dili day sige nagpangulit tag 10%. Di ba? Si pangulit tag 10% nya pagkaman wa day katungod mangulikta kay dili sila ang hindi po sila yung hindi po sila yung ministro ng Panginoong Diyos. Pagkatapos doon tayo magbibigay, saan po yan pupunta? Saan po yan pupunta yung pera natin? Ay hindi po yan mapupunta sa hindi po yan mapupunta sa bahay-sambahan. Doon po yan mapupunta sa lalim ng bulsa ng ministro at pastoy.